where I say to myself, it's good to be president. I'm meeting our champion. And that's not just me. That is everybody else. I think, I suppose it doesn't need repeating, but I'll repeat it anyway. You have brought such pride to the Philippines, to the Filipinos, and not only because of your success, but also because the grace with which you handle that success. Because the way you play and the way you comport yourself makes us proud. Because you show the greatest, best qualities of Filipinos. So you remind us why we are a great race. We are not only just happy to see one of ours do so well and do so well at this level of sport. Yeah, when you first, after you won, napuyat kami lahat, pero nanood pa rin kami. When you won the third one against Whitesec, I reminded everyone that, you know, this is Wimbledon. Wimbledon is about as high. There's no higher level of professional tennis than Wimbledon. And I have been to Wimbledon several times. I watched nasa Royal Enclosure pa kami. And sometimes those who have experienced Wimbledon will remember, you know, the strawberries and cream and the people dressed up and how elegant it all is, and how the English put on this great show. But we also know, especially those of us who are involved in sport in any way, even tangentially, really well know the sacrifice and what you had to go through, the commitment that you had to go through. And so I cannot talk about your success without talking about your parents. I can just imagine the sacrifices that you made. To see your girl off when she was 14 years old. May we now invite First Lady Luis Araneta Marcos and Alex Ayala's parents, Mr. Michael Francis Ayala and Ms. Riza Maniego Ayala, to join on stage for a photo opportunity. May dalawang mukha ang gutom na matagal nang kinahaharap ng bansa. Ang gutom ng magsasakang buong araw nagtatanim pero kapos pa rin ang kita. Ang gutom ng pamilyang walang maihain. Ang ugat ng problema, maraming dinadaan ng mga middlemen ang mga ani. Nagmamahal ang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin napakalinaw ng instruction sa amin noon, huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng walang gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula BUKID ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize na ating Pangulo, mabawasan yung layers, lumaki ang kita for both the farmers and mas baba din ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami ng 3 beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na sir, may protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala. Lalo na kayo, ang dami na yung pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Mabigat ng